Sa kabukiran doon ako nagpapastol, kasama ko ang aking mga kalabaw. At sa umaga'y maririnig mga ibong humaawit. Hindi ko na alam yung sunod. Ano ba? La la la, la la la. Ang sarap damhin ang simoy ng hangin. Nililipad-lipad ang mga dahon ng saging. La la la, la la la. Thank you so much for watching.